Magandang hapon mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa Quiapo, sa tapat ng Quiapo, dito sa ayan po. Mangoon dito sa may Quiapo. So ayun nga, iba't yung klase ng flavor ng bagoong sa mangga na titikman natin. At ayun na kasama ko ang Ayun po, nandito tayo sa Sheila's Dragon Fruit Salad and Juice. Ayan po, nandito po yung nagtitrending ngayon sa YouTube. Ayan po. Ayan po guys, sa mga kababayan natin na taga Maynila guys, punta na lang po kayo dito. Ayan, ayan po, kasalukuyan po nandito maraming ayan po, maraming bumibili ngayon. Ayan, live po tayo ngayon dito sa Dragon Fruit Salad and Juice. Ayan, ayan sir, ayan po, kasalukuyang sinasalinan po mga kababayan. Hi. Hello. dito naman guys, titikman naman natin yung kanilang salt and chili sa kanilang mangga. So ayan, pangalawang kagap. Yan, mga kagap. Tikman natin. Dito lang. Pero po sa strawberry. Kaya may tinda rin sila mga grape sa dito, strawberry. Hindi ka buntis, feeling mo mag-ibig ka dito. At syempre yung pinaka-nagdadala talaga dito, yung kanilang bagoong alamang na sila. Ayan, nandito po tayo ngayon guys sa Quiapo. Ito po yung may trending ngayon guys. Ito po. Ayan po marami nang bumibili guys. Ayan, tuloy-tuloy lang to guys mga kababayan. Magkano po ang isa niyan? Magkano po ang isa? Sa salad? May 50. Ayan, 50, 70, 100 guys. Ito yung nag-trending ngayon guys. Napakasarap ng salad nila dito at juice. Ayan. Ayan, live po tayo guys. Ayan, tuloy-tuloy po. Ayan. Dumadami na guys ang ating suki. Ayan, tuloy-tuloy lang. Ano po ang lasa, ma'am? Uy, muntik na. Okay naman. Ay, sarap. Ay, support po ako. Thank you. Ayan, mas malaki yan. Ayan ang 17. Ayan ang 100. Napakasarap. Ayan. Mamaya titikman natin yan. Order tayo. Ayan mga kababayan, live po tayo ngayon sa Quiapo. Marami sa Quiapo nandito sa bilihan ng mga ayan. Osing. Ayan, no. Tikman nyo muna guys. Ayan. Ayan. Ano ba masasabi nyo guys? Masarap. Oh, ayan, masarap. Dahil masarap, bibigyan ko kayo ng sticker. Thank you, pakisupport naman po. 120 lang po. Mga suki, bili na po kayo ng ating fruit shake, fruit juice. Dragon fruit. Ito po yung sinishake. Hindi, ayun din. Ayan po yung sinishake dito. Maraming stock. Napaka-healthy guys. Dito lang yan sa Sheila's Dragon Fruit Salad Juice.
Ayan, nandito sila Kuya Kim, si Susan Enriquez. Ayan, galing po sila dito. Ayan, live po tayo ngayon guys. Ano yung malakas na araw nyo dito, sir? Friday din. Friday, dapat pala kahapon ako Tapos pumunta. bukas din po. Bukas, linggo, no? Kasi may simba, no? Ganyan ba? Hello guys, bili na kayo. Napakasarap nito. KBR TV. Real TV. Mayroon din pala dito. Ito po ay manggoong. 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 Charlie Boy, nag-training kay Charlie Boy. Charlie Boy. Kaya kay Ran Galaway. Pwede pong may ano to? Pwede pong may... Oo, pwede. Ayan, live po tayo ngayon. Nandito tayo sa Quiapo, sa tapat ng Ayan, Quiapo. Joby. Ayan, Joby Manggoong. Ayan, Manggoong. Ayan. Ayan po. Pasyan na kayo dito, guys. Ay, Joby. Si Joby ba ta? Ayan, si Joby na ganda naman. Ganda pala ng ating ano, may-ari. Ayan. Pasyal na kayo dito, guys. Hindi lang masarap ang manggoong. Maganda pa ang ano, may-ari. Ayan. Katabi lang to ng ano, dragon fruit salad and juice ni Sheila's. Saan mag-asawa kayo dito? Sheila's. Anong pangalan niyo, sir? Raymond. Okay, si Raymond at saka si Sheila sa may-ari dito. Ayan. Dito tayo, sir. May bibili yata. Bili na kayo, sir. Ayan po, mga kababayan. Tuloy-tuloy lang ang ating dalawa nating customer. Ayan. 57 doon na. Bili na kayo. Juicing juice ito. Diyos salad. Ayan, hi. Say hi. Ayun, yun palang papa niya. Yeah. Ano, nag-upload na? Ayan, live po tayo ngayon sa tapat ng Quiapo Church. At dito ay biniblog natin yung ating kababayan dito na nagtitinda ng dragon fruit salad and shake. Ay, sir, paki-support naman ako ha. Salamat. Ayan. Ayan, unang subo. Masarap ba? Ay, thank you. Alam talaga mamaya, titikman ko to. Yan yung salad. Hi, sir. Sir, excuse me, pa-support naman. Dahil bumili kayo, may sticker kayo. Ay, hindi pa pala sticker yan, sir. Thank you. Fruit salad. Ayan ang fruit salad. Organic juice. Yes po, organic. Pure po yan. Sir, wala po siyang halong Pure. Parang kinatas lang. Opo, talagang Napaka-healthy, guys. Napaka-healthy ng tinda nila. puro po yan. Ito po yung may gatas namin. Ah, ito na may gatas. Parang gusto ko yung puro lang. Ayan, daming tao ngayon, guys. Ayan, galing na si sir dito eh. Shout out! Hello, shout out. Shout out muna, sir. Shout out muna. Shout out sa Ilocos! Yan, dahil dyan, nag-shout out ka. Yun o! May ano ka. Support naman, guys. Kayo po yung katulong nila ni kano dito, kayong dalawa. Ang pangalan niyo, sir? Mark po. Ayan, si Mark at saka si Renz po, Renz. Renz. Ay, anak ko pala to eh, si Renz. Yeah. Kapangalan ng anak ko, si Renz. Ayan.
Sila po yung katuwang ni Kuya, ano? Kuya ba, ano? Raymond. Ayan yung may-ari dito, guys. Search nyo na, sir. Naka-live tayo. Ayan, mura lang yan, mga ma'am, sir. Bili na kayo. Napaka-healthy ng ating juice. Magkano po ba ito? 120 lang. 120 ka. Ayan. Ayan, oh. May strawberry jam. Small lang. Magkano? Minimum. Mga kababayan, bili na po kayo. How much? Friends. Matagal na kayo rin. Matagal na kayo rin. Two ties na, since 2020 pa sila. Sila yung unang naka-discover ng dragon fruit. Ayan. Sir, papila lang po tayo. Pila lang pala, pila. May pila pala. O, ayan. Mabilis na lang po. Ayan, sir, ano masasabi niyo, sir, ma'am? Masarap? Ayan, dahil masarap, bibigyan ko kayo ng sticker. Thank you, thank you. Hindi pa siya sticker eh. Okay. Support naman po. Salamat. Bye. Ayan, ma'am. Kailangan mayroong ganito dito, may mga gumaya na rin. Magganto po kami lang ngayon. Sa salad. Talaga silang original dito, guys. Dati kami lang nagtitinda ng dragon fruit. Ngayon marami na. Ayan, ano ka na pala eh. Nahanap mo? Yung live? Ay, riding. Nandun sa KBR TV, makikita mo yung live, no? I-open mo ulit yung... Ayan, bili na po kayo mga sir, ma'am. Sa ating masarap na juice, salad. Pwede kang mamili kung assorted o depende yan sa trick mo. Meron silang pork, chicken at beef. Hindi lang available yung Japanese na maputa. Ayan, no? Lalong sumarap, maraming ice. Silas. Eh sir, bili na po kayo ng ating juice. Napaka-healthy natin ng dragon fruit, sir. Napakasarap. Matamis. Bili na kayo, sir.
Sarap na talaga yung bestseller nila na po. Bili na kayo, ma'am. Meron 50, may 70, may 100, no? 50, 70, 100. Ayan. Bili na po kayo, napakasarap, healthy pa. Kaya pati yan ng Hindi yan masarap din pero mas good sa pork at beef. Bili na po kayo. Yan yung nilalagay ko yan sa salad. Halika doon tayo. Tapos yung beef nila parang may kakalat ang burger patty. Ayan. Ano po ang masasabi niyo, ma'am? Sa ano, lasa? Ah, hindi pa ba? Wala pa, hindi pa natin. Ayan. Guys, support naman po ako. Salamat. Thank you po. Nakalive na. Ayan sir, tikman nyo na. Tikman nyo na sir at talagang napaka-juice. Sir, nag-YouTube po kayo? 57. Ako po lang magaling mo. Ayan o, dumadami na mga suki natin. Ay, sorry. Sa halagang 50 pesos, Anong address nito? Villalogo? Villalobos po. Villalogo Street, ano, sa Quiapo. No? Quiapo. Villalobos Street. Villalogo Street. Ginawa kang bibili ah. Ay, pang natin, pang giant. Malaking tao. Ayan, dumadami na guys ang ating mga suki. Hi ma'am. Ma'am, pwede po magpa-support na ng ating channel. Ayan, makikita nyo yung pagbili nyo naman. Hi, thank you. Sa inyo rin to, sir. Nagtitinda rin sila ng ng strawberry. Ayan. Dito lang yan sa Sheila's Dragon Fruit Salad. Kasi yung dalawa tapos paano?
Raymond, sir, magkano raw? 65. Ito po ako na. Palis yung kwenta na lang. Dalawa mo ulit. Pagkasis ko lang po. Ayan. May salad po kanina. Sabi ko salad. Ayan po, bumili na sila ma'am. Chicken at beef. Hindi lang available yung Japanese na Ayos ba ma'am? Ah, thank you. Ayan. Ma'am, pwede po magpa-support sa channel ko ma'am. Thank you po. Salamat. 50 lang. Hi sir. Ikaw na po, mali. Kasi malay nito. 50. Ay, strawberry ba? Strawberry daw. Yan na, yan na, yan na. 50. Ito pa? Malalaki? Hindi, ayun na, yun na. Sandaan ba yun? Ayan. Sarap. Bayad na. Tara na. Ilan ba? Isa lang po yung binayaran. Ilan po ba? Napakasarap ng ano nila guys. Saan ang ganito kalaki? Ganyan po, 7. Ito po, 50. Bili na kayo ma'am, napakasarap. Hi. Hello. Nakatingin din siya sa couch. Okay na? Ma'am, pwede po magpa-support sa ano, sa channel. Thank you. Ako muna pre, ako muna kakain. Saan mo ano lang? Ayan guys, bili na kayo guys. Ate Betsy dati. Why Delilah? Ika Ate Betsy te. Wala nang vlog, wala nang vlog, wala nang vlog. How much? 50, 70, 50 lang yan, may 50, may 70, 100. Ayan. Sir, mapila lang tayo. Strawberry po, 120 lang. Ayan, no? Huwag nyo nang patagalan, sir. Tikman nyo na agad, sir. Ayan, sir, ma-support naman ako, sir, sa channel ko. Mapapanood nyo kayo. Ano yun? Thank you, thank you. 50, sir. Big Siomai, Big Siomai na sila mismo po. Ayan, may kalab shoutout sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao, may kalab shoutout sa inyo. Talagang 50 pesos. Meron ka ng 5 pieces. Andito po si KBR TV sa Quiapo, sa may tapat ng simbahan. Yan, nandito po tayo guys sa Sheila's Dragon Fruit Salad and Juice. Napaka-healthy and creamy. Ayan. Hi sir. Shoutout muna sir sa mga kababayan natin sa Live yan, sir. live to. Mapapanood kayo dun sa Anong sir? KBR TV sir. Support lang ako.
May YouTube din ako sir eh. Ay, sige, di bigyan mo ako ng ano, sticker mo. Napaka-sticker sir. Supportahan lang kayo. Pupuntahan tayo. Supportahan ka namin sir. Sir, anong channel mo? Junrel TV. Junrel TV. Junrel. Junrel. Ano lang, hashtag lang na Travel. surrender lang. Sige, sir. Good luck. Sarap nga talaga yung bestseller nila. Sino? Ayan, oh. Ano na kayo? Masarap to. Bigyan to. Ayan. Sige. Patukan tong tinda po namin na to. Yung chicken, masarap Ano? Patukan po, patukan. Oo, patukan. Panalo. Panalo. Talaga 50 pesos makakalimutan nyo na po yung pangalan niya. Yun. Walang pangalan. Ito nga ba ang ngalan mo? Hindi pa ako nakakakain yan. Shoutout sa mga taga-delivery din dyan. Sige, shoutout ka. Okay na po. Yeah, shoutout kayo. Yun, shoutout sa session namin dyan. Knock 28 na bonus. Alam na tayo mamaya. Yun. Huwag niyong kalimutan si KBR TV, ha? Opo, bigyan mo kami sticker para ma-search. Sticker. Ayun, sticker. Para ma-search na. Ayun, sticker. Ayun, hinihintay na yung sticker. Ayun. Ay, ilan po viewers natin? Ba? Ano pa lang, 1,996. Yes po, ma'am. Dragon Push po. Pambago lang. May Wala pang 2K. Yes po. Pwede ba magpalagay ako doon? 57 po namin. YouTube ba to, sir? YouTube yan. Wala ako. Baka may ganyan at 20. No, lagay daw nang. Ito, 70 na lang. Gano'n na lagay. Ito lang. Chat. Yan. Ang dami na pala, no? Wala po, yung iba po na vlog po, di po nalagay dyan eh. Baka pag pumalis, papaltan po namin yan, mga ibang-ibang anak po. Sila Karen Tapia. Ito si Karen to? Ayan, ito si ano to, si kalaban niya. Si Gigo. Nalagay siya. Saan? Ito ba yun yan? 1.9. Oo, yan. PBR TV. Oo, yan. Nakita mo na yung live. Ito kita na lang, pre. Teka, kukuhanan ko kayo, makikita niya. Ay, shit. Ano siya? Ayun na. Sa YouTube yan? Sa YouTube yan. Yes po. Bili na pa kayo, ma'am. Ayan, oh. Ano ko sa Facebook? Hi. Shout out. Pasupport ako sa channel mo. Sarap nga talaga yung bestseller nila. KBR TV po. Salamat. Dito na yung Ha? Hindi, YouTube lang. Kasi YouTube ay sa Mas same lang eh. Pero pinaano ko rin sa Reels. Parang nakakakuha ko ng nagpo-promote lang ako sa Reels. Yes po, sir. Yes po tayo mo. Ano ko, sir? Kanin salad. May 50, may 70, may 100. Dali na po kayo, sir. May libreng shoutout.
50 lang po. Asin kilig na kami sa kailan, tayo nagiging namin sila sa Universal dito sa Metro Manila. Actually, noong sumahali yung gustong pagkain sa tao sa Suzuki. Meron nakakatawa ka sa Suzuki na kaya makakita ng Metro sa Metro Manila. Ayan oh, napaka-creamy na sarap. Kaya po, para sa kailan, lalagay sa baso, tapos bukan mo sa tamang iba, kinapagbuko, ang pilit talaga. Ako ba sobrang lang talaga sa mga aming tao na hindi nila parang susulit na talaga na 50 pesos ang kanila na shake mango. Ito nga masyado nga nila ginagawa nila. Dahil dapat naman sila nakakapaubos lang naman doon sila ng 40 kilos ng mango. At ang kagandahan sa dito, bakit pala dito na nila siya ito ginagawa? Kaya ayan, fresh at malinis na siya. Ito nga pala ang lasing overlook. Parang namang nakakatawa na shake mango. Lasing na ba si Ate Goldie na makakasama dito sa kaibigan? Ito lang pag-ibig sa una pa. Hindi na biniwala ko sila yung Umambon na, umambon. 400 po sa libo. Tapos, Ayan, bilhin na kayo. Hi. Shout out. Bilhin na kayo. May libreng shout out. meron po tayo 50, meron po tayo 70. Ano magandang spray, di ba? May parang copy. Ilan po? Isa lang po. Hanggang sa kalaunan, naisip ko naman ang magtinda din ng Mayga dahil napanood daw nila yung nag-trending doon sa kanila. Kung ako naman yung tatanong, paano gusto ko yung bagoong nila kung kanila sa may ating scene? At kung may iba nga ba ang lasa nito sa mga ibang mango street food ng Pilipinas, dahil wala pa rin kahit ating yung lasa. Yun nga lang, mas maganda yung presentation nila. Sa service ang ganda ng kaplagalit nila. And the tip ko nga lang sin kayo at mahilig na kayo. Ayan, napakasarap guys. Okay talaga itong shake mango. Hi ma'am. Last ba? Pwede po magpa-support sa inyo. Support lang po ako. Thank you. Sa inyo po? Bilhin na po kayo. 50, 70, 100. Hi. Thank you po. Ilan po? Dalawa lang. Ilan mo dito natututo? Para sa iyo. Pwede po magpa-support sa inyo. Sa KBR TV po. Sa YouTube po. Thank you. Ingat. Hi, bye-bye. Shout out kayo sa mga kaklase nyo or family nyo. Sige po. Ay, tumakas na yun. Depende yan sa trip mo. Meron silang po, chicken, beef. Hindi na available Hi. tao, pero meron sila naman. Okay, mga tol, dito tayo sa Quiapo. Dito tayo sa Quiapo.
Hi, sir. Ayan, oh. Bibili na si sir. Ha? Live po. Apo, live po tayo ngayon sa, ano, sa YouTube. Ito po yung, ano, support na lang po ako. Hi. So, dyan po, 120 lang po lahat. Sticker po dahil 70, 100 po. Sa inyo po. thank you, sir. Bye. Ingat. Lami. Ayan, oh. Ayan, tikman nyo na. Huwag nyo nang patagalin. Ayan. Unang higop. Ayan, sarap, diba? Bossing. Bossing, pabili nga ako nito para makabili. Malit lang. Ayan, titikman na natin, guys. Ayan. Ayan, oh. Titikman na natin yan. Ayan. Kasi dyan mo lang muna tutusukin to. Eto na. Eto na, guys. Tikman na natin. Wow. Refreshing. Sarap. Thank you. Yan, sarap yan. Mag-20 lang po ang aming strawberry ma'am. Napakasarap, napakatamis. 50 po yung mga 50. Hi, ma'am. Pwede ba magpa-support? Sa YouTube yan, naka-ano tayo. Thank you. Bye. Ingat.
presentation na ito. Yung salad niya magkano? Ganun din po. 50, 70, 100. Ay, titikman na natin. Dalawang salad. Dito nalaman ko yung sumikas na puso. Actually, nauso mga aking yung gustong pagkain sa sila, especially sa Manila. Dragon fruit. At ito sobrang tumatawa talaga sa maraming tao dahil pag-ibiniwala sa sulit na lagyan ng 50 pesos ang kanilang shake mango. At ito nga masyado nga nilang ginagalingan. At kapag naman ko nakakaubos na naman doon sila mag-positive ng mga data. Kaya kagagahan dito dito wala dito binarisi ito ginagawa. Kaya ayan, fresh at malinis talaga. Thank you po. Hanggang 50 pesos. Meron ng parang pieces na malalaki ito. Isa laki at sarap na pwede kang mamili kung assorted at papareho flavor. Depende yan sa trip mo. Meron silang pork, chicken at beef. Hindi na kami tayo yung pero meron sila nun. Pila po kayo doon, guys? Hello. Nag-YouTube ka ba? Nag-YouTube. Search mo ah. Subscribe mo ah. Nag-YouTube ka? Sige. Ayan ah. Shout out ka. Shout out. Magkano rito? Yes po. 120 lang po yan. Ayan. Walang pawas? Mga kababayan, dumalabi na po ang ating Isa pa. live yun. Live. Magkano sa ganito? Sige, to. Hindi pa sticker yun. Hindi pa. Sabi sa'yo ba, Ayan mga kababayan.
Isa na ito sa Arsan Saga. Puro malaki po. Masarap na talaga yung best seller nila na po. Ayan po mga kababayan, dito po tayo ngayon guys sa Sheila's Dragon Fruit Salad and Juice. Napaka-healthy and creamy. Trending po ito mga kababayan sa YouTube guys. Dito lang po tayo sa Quiapo. Napakasarap niya, no? Hi ma'am. Pwede po magpa-support sa KBR TV po. YouTube. Sir, hi. Pwede po magpa-support, sir. Thank you. Ay sir, bili na sir. Hi ma'am. Pwede po magpa-support sa YouTube channel ko po. KBR TV po, salamat. Thank you. Hi sir, ma'am. Bili na po kayo. Gana rin. Magawa pa. Ayan, gumagawa pa. Masarap na talaga yung best seller nila na po. Hi. Shout out sir.
Bali ang kwento pala sa akin ni Ate Ruby, eh mas una nga daw gumawa ng bagoong alamang sa akin dito. Kasi dahil dito sa Quiapo, hanggang sa alauna, eh, isip lang yun ang makaidating ng mga yata na ito daw nila yung nag-train dito. Sa mga yung tatanong ko, kasi mas gusto ko yung bagoong nila. Sir, pwede magpa-support sa inyo, sir. At kung may iba Thank you, ah. Hi. Sir, pwede magpa-support sa YouTube. Thank you, sir. Hi, sir. Pwede ba magpa-support sa YouTube po? Thank you. Pwede magpa-support din sa'yo. Nag-YouTube ka? Ayan, panoorin mo ako, ha? Organic. 50 lang po. Mag-i-end na ako, bossing, ha? Kasi 1 hour lang. Ako gusto kong kunan to. Kaya maraming salamat, guys. Mag-i-end na po ako. Ayan. Mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa Sheila's Dragon Fruit Salad and Juice. Ngayon po ay mag-i-end na tayo. Ayan po. Maraming salamat sa panonood. At maraming salamat sa mga viewers at mga subscribers, supporters. Ayan, maraming salamat. Hi, ma'am. Ayan po. Yung bagoong nila compared sa may anti-religion. At kung may iba nga ba ang lasa nito sa mga ibang mango street food na pinagpili sa street, sa akin ang lasa pinagkaiba, pinagpili yung lasa. Yun ang lamang Sir, maraming salamat, sir, ha? Thank you so much, sir. KBR TV. Thank you. Ay, masasabi mo kay KBR TV, dali. Live lang po sa'yo. Sana dumami supporters. Yes! Ewan yan. Ayun guys, maraming salamat sa panonood sa aking vlog. Ngayon po ay mag-i-end na po tayo. Thank you so much. Thank you. Sa sulit na halaga na 50 pesos ang kanilang shake mango. At ito nga masyado nga nilang ginagalingan. Kaya kapag alam mo kung nakakapaubos na naman doon sila ng 40 kilos ng
Ang kagandahan pa dito, may kung ano pala dito nila mismo itong ginagawa. Kaya ayan, fresh at malinis talaga. Bali ito nga pala ang overload. Ito ang nakakatawag na shake mango. Singa si Ate Joby na matatagpuan dito sa Maynila Lobo Street. Kaya po Manila. Actually, dito sa Maynila Street, Napakaraming tao rito guys sa Quiapo. Ayun ba yung sa akin? Hi sir, shout out. Ay, sige sir, pakikisupport ako. Actually, para sa akin, sobrang na-enjoy ko talaga itong mango o may Ate Joby. Kasi grabe, Thank you, lugalos talaga. Tsaka kahit hindi ka buntis, feeling mo mag-donate ka dito. At saka pinaka-nagdadala talaga dito, yung kanilang bago ang alamang na sila mismo. At ang sabi nga nila dito, sa liwang alamang ang kanilang hinahango sa ganda ng sisyo. Tapos bumulay ka ng 3 araw at sila mismo ang nagtitimpla at nagluluto. Kaya sa kanya, sila nga daw gumawa ng bagoong alamang at nagtinda yung tatay niya dito na si Tatay Joby dito sa Maynila. Hanggang sa kalaunan, isipan na nila magtinda rin ng mangga dahil nakapagaw nila yung nag-train dito sa kailan. Yung papalang, sana gusto ko yung bagoong nila compared doon sa may atin na may TV. Kung may iba makakilasa nito sa mga ibang mango street food na tinitila sa street. Para sa akin wala sa pinagkaiba, pinagkilasa. Yun nga lang, mas maganda yung presentation na ito. Tapos sa shorties ang ganda ng kaplagay nila. And that's it. Kung nalasin kayo at nagilig nga kayo sa mga katulad ko, para sa akin, okay talaga ng shake mango. And that's it. Sana nakasit up na lang ko. Dito na lang ko na gusto niya. Mag-insert. Kung nagtitindig na asin pinakalaga sa Thailand, finally meron sila sa universo dito sa Pilipinas. Hindi mo isa yung gastong pagkain sa Cebu, especially dito sa Mindanao, at sa Pilipinas. Sa Cebu, sa Amerika, sa Pilipinas, sa Pilipinas, sa Pilipinas, sa actually, wag ang wala mo sila na enta. Kung lahat sila sila lamang siya, kasi mga na siya ulat sa sila. Hi, bili na kayo. Tamis ko na asin na malalim. Sakto lang 1 hour para ano. Mag-i-end na tayo. Thank you guys ha. Salamat. Subscribe po ng channel ni Sir. Ayan, sige. Ano na lang, paki-promote na lang din. KBR TV. Yan, pa-subscribe lang po. At like and share. Thank you. Yes, sir. Thank you.
Renz and Marlon. Thank you, thank you. Kasi grabe, asin o Raymond, thank you. kahit hindi ka buntis, tuloy yung magre-rehito. 1 minute na lang. Pinaka-relax sila mga mismo ang nagtitipla. Ano ang kwento kami sa akin? Pwede bang kuhanan yan dyan? Kahit konti lang ka na. Tatay Joe dito sa West Yan, sige, tingnan sa room. Kaya nga eh. Magtinda rin ng mangga dahil naman ang pag-ibig sa isa. Mas gusto ko yung bagong nila compared doon sa mga at kung may ibang lasa nito sa mga ibang manga street food ng Pilipinas sa street, para sa akin wala sa pinagkaiba, same na same yung lasa. Yun nga lang, mas maganda yung presentation na ito. Tapos social kasi ang ganda ng kape. Ang kinain, kung makakasin kayo at mahilig nga kayo sa mangga katulad ko, para sa akin, okay talaga itong sing-sing. Sana nakasipat.